Hi mga Lodi, good morning. Tayo sa umaga na to magluluto tayo ng pancit canton with sardinas. Yan. Pinakamura na masarap pa. Tara, punta tayo sa kusina. Yan. Pancit. Yan. Pancit. Yan. Ang halo niyan, ang tawag niyan ay itong sardines. Yan. Yan. Ito sardines. Yan. Ito mainit na yung kawali. Mainit na yung kawali. Busa na siya na natin ng konting mantika. Yung mantika. Unahin natin ang sibuyas. Yun. Antayin natin medyo mag-brown na yung sibuyas. Sunod natin ang yan, medyo ano yung sibuyas. Sunod natin ang bawang. Bawang. Tayo natin nga may medyo brown na siya. Isunod natin ang sardinas. Yan, medyo ano na, medyo brown na siya. Yan. Next natin ang medyo pakuluan muna natin siya. Pakuluan mo ng konti, tapos lagyan natin siya ng konting tubig. Maraming tubig. Gusto namin may sabaw-sabaw na pancit canton. Mamaya kita natin ang next na. Ayan, kulo na siya. Dagdagan natin siya ng tuyo para yung kulay niya. Masyadong damihan. Ayan. So, para ito tapos lagyan natin siya ng paminta. Ayan, paminta. Kumulo na siya, ilagay next natin yung pancit canton. Kasi natatapon na lang. Ito mga lodi, mga ayan, ano lang, tipid-tip lang tayo. Mahal ng bilihin ngayon, pwede na tayo makadiskarang ulam kung sawa tayo sa karne, pwede sawa tayo sa isda, o pwede tayo
Gumawa na tayo ng pancit canton with sardinas lang. O na masarap na yan. Mm. Tapos pakuluin natin siya ng antayin natin siyang kumulo. Medyo may sabaw kasi gusto namin may yung pancit canton na medyo may sabaw-sabaw. Kung gusto naman yung medyo yung walang sabaw, pwede rin. Pero gusto namin na may konting sabaw lang yung Patayin natin kasi luto na yan. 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 Yan, templado na yan. Yan. Lahat na tayo na bahala maglagay kung anong gusto nyo timpla, kung gusto nyo tuyo na pancit canton. Sa amin, yung luto ko, pancit canton na medyo may sabaw-sabaw. Kasi masarap kasi sa kanin. Okay. Maraming salamat.